Hi guys! Magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon, pag-usapan muna natin yung Brixio mechanism ng ating FBM truck. So, heavy truck po ito at fully air brake design na po. Iscam type. So, ayan yung Brixio niya. At ito naman ang ating katapat na brake drum. Ayan, kalaki. So, dyan natin nakasalpak yung ating brake shoe. Paano ba ang movement nito during pumipreno ang driver? So, ito yung iscam. Ang action nito during braking, meron siyang slightly rotation. Kaya nagkaroon na siya ng expansion ng ating brake shoe. So, bakit siya umiikot ng konti? Ganito kasi may lever sa likod. So, may slack adjuster. Tapos, yun yung tinutulak ng ating brake chamber. So, yun yung sinusuplayan ng hangin. Kaya, umiikot ang ating slack adjuster. At sa ganitong design, mga heavy duty trucks, dual brake chamber yung gamit nito. So, may dalawang hose yan. So, supply ng hangin. Yung isa sa service brake at yung isang chamber, yung sa bandang gitna, yun yung sa ating parking release. So, during papatakbuhin natin yung unit, dapat merong katalagang hangin kasi susuplayan natin ng hangin yung parking release para hindi mag-lock yung ating mga gulong. At paano naman ang gagawin pag maubusan ka ng hangin? So, meron siyang release bolt. So, sa ganitong design, meron na siyang nakabaon na release bolt. Ang nakalagay po natin dito is release. So, counterclockwise direction ng ikot ng ating release bolt hanggang dun sa almost 3 inches po na haba ng ating dulo sa release bolt. At magkaroon na ng release ng ating pressure spring. So, pagka ganun, pwede mo nang maitulak or maitakbo yung unit, makauwi lang or makapunta sa mga dealership. So, ganun lang kadali yung operation ng ating dual brake chamber. Ngayon, pag-usapan naman natin ang ating brake shoe. So, ito ay ang ating trailing shoe. Ito naman sa baba ay ating leading shoe. Naka-rivets na po ang mga lining natin ito. So, ayan. Sa ilalim, so yan ang leading shoe natin. Sa taas is trailing shoe. So, malakas ang kapit ng ating leading shoe, yung sa baba. Kasi magkaroon yan ng self-servo action during forward braking. So, yun yung advantage ng ating leading shoe. At during reverse rotation naman, mas malakas ang kapit ng ating trailing shoe. At meron tayong malakas na return spring para during release ng ating brake pedal, ang mangyari, mag-release rin ang ating brake shoe. Tapos paano naman tinicheck ang ating lining clearance? So, meron po itong window sa likod. May silipan. Hindi lang silipan, dyan rin ilagay ang ating filler gauge kung mag-check up tayo ng lining to drum clearance. So, yan naman sa silipan natin. Yan, may naka-uka yan sa ating brake shoe. So, kung aabot na dyan sa uka na yan, pagsilip mo sa ilalim or sa taas, siguradong manipis na po ang ating lining. So, need to replace na po. Pagsilip mong sa likod, during checking, yan, pag wala na talagang makitang uka, ibig sabihin, nasa rivets head na po ang ating lining thickness. Ayun lang guys. Salamat po sa panonood.